Check the mic and make sure it sound right, boys. So, ayun na nga. What's up, man? Welcome to our next vlog. So, yun. Magre-review tayo ulit ng ating new tool dito sa aking channel. So, kung hindi ka pa nakasubscribe, please, pindutin mo na yan. Yan, yung kulay red na subscribe button. So, ano pang hinihintay natin? Tara, start na. Ito po yung ating laman ng ating Zhiyun. So, isang stand ng gimbal, ang ating gimbal, and cord which is charger nya. Pwede mong magamit itong gimbal ng 12 hours. Tuloy-tuloy yun. Ang charging time nya maximum is 2 to 3 hours. Puntahan natin yung kanyang control panel. Ginawa ni Zhiyun na pinaka basic itong control panel niya para sa mas madali mo ma-operate yung pag-shoot ng video. Dito is menu. It's either papalitan mo yung settings ng videos, display. So pag pindot ng ating display button, ito ang lalabas. So depende sa'yo kung ano yung kaya ng cellphone mo na frame rate per second. So ito naman is just focusing mode. If ever na magma-manual ka ng zoom in out, ito yung kasi yung manual ng zoom in out niya. So pag press mo to, mag-iiba siya ng focus. I-zoom in mo and zoom out. For example, katulad nito is naka-automatic tayo, automatic focus and zoom in. And ito naman is naka-manual tayo while zooming in. So sa likod, meron siyang dalawang button, up and down. Kapag press natin yung down, yan ay follow mode. So pwede siyang up, down, side to side. Ang up button is a quick lock, para kang naka-selfie stick. Yun na nga, sabi ko na nga pre. So ready na tayong gumamit ng gimbal. Ready na nga ba? So hindi pa, syempre, natin i-operate itong ating tool. Recommended sa lahat ng gimbal, i-balance mo muna ang iyong cellphone dito. Bakit? Kasi may tendency sirain niya yung balance nitong gimbal and hindi maganda yung kakalabasan ng inyong video. Meron naman siyang mga adjustment. Isa sa cellphone and isa dito sa pambalance pag panoramic siya. Of course, kailangan mo ng application ng Zhiyun para gumana itong gimbal na to. Maraming salamat sa suporta, ma'am. Ingat lagi and God bless.
So, sabi ko naman sa inyo, focus, 'di ba? So, dito ko siya nahanap sa Shopee with gantong price. Mas pinaka-cheap na siya sa lahat ng nakita ko. Ito yung Zhiyun app na kailangan i-download para gumana yung ating Zhiyun gimbal. So, pwede rin yata siya sa Apple Store, hindi ko lang sure. Pero check nyo na lang po. So pag open nyo, nandito lahat ng mga gimbals na available sa application. So ready na tayo. So dapat balanse katulad nito ang inyong cellphone sa gimbal para hindi siya masira. So after nyan, paano i-check kung tama na? Syempre dapat balance siya kapag naka-panoramic siya tulad ng nakikita nyo ngayon. Bakit nga ba namin siya binili? Unang-una mahilig akong mag-ride. Sumunod doon yung traveling with my family and friends. Of course, gusto kong ma-capture yung precious moments sa pamamagitan ng pagbablog. So, gusto ko rin ma-share at mabigyan kayo ng tips, ideas, and knowledge about sa pinag-travel namin or sa memories namin. Sana may bagong natutunan na naman kayo sa ating vlog, and I hope kita-kits ulit sa ating next vlog. Maraming salamat sa mga sumusuporta at susuporta pa lang. Ride safe and respect to everyone. See you on my next vlog. Check the mic and make sure it sound right, boys.